Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Ponyo. Taong 1955, Balamban, Cebu. Itong mga panahong ito, kasalukuyang nagtatayo ng bahay ang pamilya ni Ponyo. Bale, pinapalipat na kasi sila ng tirahan noon, gawa ng gagamitin ng may-ari ang lupang kasalukuyan nilang tinitirhan. Mahirap man para sa pamilya ni Ponyo ang magdesisyon na gumawa ng panibagong bahay, wala silang magagawa kundi gawin ito. Ang nais nila noong paraan, magtulong-tulong sa pagtayo at dumiskarte na lamang ng mga kasangkapan na maaari nilang magamit at mapakinabangan. Dahil sa kinakailangan ng bagong pundasyon para sa bago nilang tirahan, kaya na may walang nagawa si Ponyo kundi ang mamundok para maghanap ng mga punong maaari nilang magamit. Isinama niya noon ang kanyang 2 binatilyong anak nang sa gayoy magkaroon siya ng makakasama at makakatulong sa pagpapasan. Sa ilang araw nilang pabalik-balik sa bundok, mga maliliit munang kahoy ang kanilang inuna. Ipinahuli na nila ang pundasyon nang sa gayoy masiguro nilang makapili sila ng pinakaangkop nilang gagamitin sa bago nilang tahanan. Kahit papaano, naging madali na sa kanila ang trabaho noon dahil sa 7 silang nagtutulong-tulong para maitayo ang bago nilang bahay. Labis naman ang pagpapasalamat noon ni Ponyo, lalo pat purong kalalakihan ang kanyang 5 anak. Isang araw, habang abala ang asawa at 3 niyang anak sa paggawa ng pawid, dahan-dahan naman niyang nilapitan ang mga ito para makapagpaalam. "Neng, punta muna kami ng bundok ha. Mukhang kailangan na yata namin kunin ang mga puntasyong nakita namin. Sa tingin ko, handa naman na tayo para maitayo ang bahay." Wika ni Ponyo paglapit sa kanyang asawa. Nang marinig ito ng kanyang asawa, sumang-ayon din naman yon nang sa gayoy matapos na ng mga ito ang kanilang trabaho sa bundok. Labis kasi silang nag-aalala noon gawa ng maaaring makuha ang minarkahan nilang puno ng iba pa nilang mga kababaryo. Medyo marami na din kasi noon ang kumukuha ng kahoy sa bundok para gawing uling at iba pang maaari ditong gawin. Sa pag-alis nila sa kanilang tahanan, kasama ni Ponyo ang 2 niyang anak, bit-bit ang kanilang mga gamit pamputol. Medyo inagahan pa nila noon sa kadahilan ng malalaki ang mga pundasyong yon na siya namang kinakailangan nila ng maraming oras para mabitbit yon sa kanilang tahanan. Habang nasa kasagsagan ng paglalakad ang mag-ama, panay naman ang kanilang pag-uusap ukol sa plano ng kanilang bahay. Nagpasya sila Ponyo noon na hindi na muna gaanong pagandahin ang kanilang tahanan gawa ng nalalapit na ang kota ng pag-alis nila. Masakit man para kay Ponyo na lisanin ang lugar na yon, wala siyang magagawa dahil wala silang karapatan sa lupa. Ilang minuto pa ang lumipas, narating na nga nila ang paanan ng bundok kung saan tumambad sa kanila ang isang maliit na bukal ng inuming tubig. Karaniwang iniinuman yun doon ng mga taong nagagawi sa paanan sa paniniwalang nakakapagpagaling ang tubig na dumadausdos mula sa itaas ng bundok. Dahil sa hindi nakalayuan mula roon ang mga pundasyong kanilang kukunin, kung kaya't nagpasya silang bahagyang magpahinga sa lugar. Bagaman hindi gaanong kalakihan ang bukal na yon, tamang-tama naman ito para mapaliguan ng isang tao. Ilang minuto pa ang lumipas, nagpasya silang ipagpatuloy na ang kanilang paglalakad patungo sa punong kanilang puputulin. Bago nila nilisan ang maliit na bukal, sinigurado ni Ponyo na matatalas ang kanilang mga lagari at tabak na gagamitin. Sa pagdating nila sa kinatitirikan ng puno, tumambad sa kanila ang lapad at laki nito
na siya namang ikinatuwa ni Ponyo ng husto. Maya-maya pa, agad din naman nila yung nilapitan upang umpisahan na roon ang pagpuputol. Naging madali para kay Ponyo na putulin ito gawa ng masyadong matatalas ang kanilang mga dalang pamutol ng puno. Halos ilang minuto lang noon ang dumaan nang tuluyan ng mabuwal sa kinatitirikan nito ang punong pangpundasyon ng kanilang bahay. Matapos maisaayos nila Ponyo ang puno, dali-dali din naman nilang nilibot ang lugar para hanapin ang 3 pang pundasyon ng kanilang bahay. Sa pagsapit ng tanghali, nakakatatlong putol na sila noon, kung kaya't inaasahan na nilang hindi na sila doon aabutan ng hapon. Ang tanging problema na lamang nila ay ang paghila nito pabalik sa lugar na kanilang titirikan ng tahanan. Pagdating nila sa kinaroroonan ng panghuling pundasyon, marahan naman nila yung nilapitan. Nang akmang lalagariin na ito nila Ponyo, bigla naman sila noong natigilan nang merong dumating na isang lalaking nakasakay sa isang kabayo. Hoy! Anong ginagawa nyo? Nagpaalam ba kayo sa mga punong yan? Sino nagbigay sa inyo ng abiso para pumutol dito ng puno? Tanong ng lalaki paglapit nito sa kanila. Nang marinig ito ni Ponyo, agad naman niyang nilapitan ang lalaki para magpaliwanag. Inilahad niya ditong kailangang-kailangan nila ang punong yon sa kadahilan ng pinapaalis na sila sa kanilang tirahan. Nangako din siyang yun lang ang kanilang kukunin dahil sa yun lang din naman ang kanilang kailangan. Matapos itong mapag-alaman ng may-ari ng lupa, ninais naman itong manahimik habang mariing pinag-iisipan ng sasabihin. O siya, putulin nyo na. Nangangalahati na kayo eh. Ano pa ba ang magagawa ko? Pero Manoy, huwag mong kakalimutan. Lahat ng bagay merong kapalit. Pag natapos nyo ng maaga ang inyong tahanan, kukunin ko naman ang kabayaran para sa mga punong yan. Huwag mo sanang kakalimutan, banal ang lupang pilit ninyong sinisira. Seryosong sagot naman ng lalaki. Matapos nitong makapagsalita, agad din naman itong nilisan ang lugar ng hindi umiimik. Wala namang nagawa noon sila Ponyo sa kadahilan ng inakala niyang isang ordinaryong kabayaran lamang ang hinahangad ng lalaki. Bago sumapit ang takip silim, nagawa na nga nilang makauwi. Pagod man ang kanilang katawan, hindi nila ito ininda dahil alam nila sa kanilang mga sarili na para sa pamilya ang kanilang ginagawa. Sa pagdating nila sa kanilang bakuran, marahang inilapag nila Ponyo ang mga puno sa gilid ng kanilang tahanan. Matapos nila itong gawin, agad din naman silang pumasok para kumain. Halos mahimatay na noon ang kanyang mga anak dahil sa kawalan nito ng pagkain buong maghapon. Iniwasan kasi nila noong magdala ng baon dahil sa bigat ng kanilang pasanin pabalik. Makalipas ang araw na yon, naging paspasan na ang trabaho nila Ponyo. Kanya-kanya na sila noong ginagampan ng tungkulin para mapadali ang pagtayo nila ng kanilang bahay. Kahit magkasugat-sugat na noon ang kanilang mga kamay at paa dahil sa trabaho, hindi nila ito iniinda. Sa loob lamang ng 1 linggo, kitang-kita na nila Ponyo ang pag-usad ng kanilang trabaho. Naitayo na nila noon ang pundasyon at nangangalahati na din sila sa paggawa ng dingding gamit ang pinagtagpi-tagping kawayan. Sa pagsapit ng araw ng linggo, ninais nilang magpahinga para naman kahit papaano'y mabawi nila ang lakas ng kanilang pangangatawan. Ang ginawa nila noon, magtabas ng mga kokonting damo papalibot sa lugar ng bago nilang tahanan upang masigurong malinis ito kapag dumating na ang araw ng kanilang paglipat. Neng, ano sa tingin mo? Magiging masaya kaya ang pamilya natin dito? Sobra-sobra nang binibigay nating trabaho sa mga bata. Naaawa na ako. Wika ni Ponyo,
habang nagtatabas sila ng damo ng kanyang asawa. Tibayan mo ang loob mo, Ponyo. Para din naman sa atin to eh. Matapos lang natin tong bahay, pangako magiging masaya na tayo. Sagot naman ng kanyang asawa. Matapos nilang mag-usap, kahit papaano'y muling nanumbalik sa katawan ni Ponyo ang tibay ng kanyang loob. Pansamantalang hindi na muna niya inisip ang bagay na yon nang sa gayoy hindi maapektuhan ang kanilang trabaho. Isang buwan pa ang lumipas, natapos na nga nila Ponyo ang kanilang tahanan. Bagaman hindi ito gaanong kagandahan at kalakihan, labis-labis naman ang saya nitong naibigay sa kanila. Ang tinitingnan kasi nila Ponyo sa bahay na yon ay ang kanilang mga dugot pawis na inalay doon, maitayo lamang ito. Sa ilang araw na pamamahinga at pagsasaya nila Ponyo, kahit papaano'y unti-unti nang bumabalik sa normal ang kanilang mga buhay. Naging abala na din sila noon sa pagtitinda ng mga saging sa bayan para meron silang pantawid sa bawat araw na dumaraan. Akala ni Ponyo, magiging masaya na ang kanyang pamilya hanggang sa pagtanda niya, subalit nagkakamali siya. Sa pagtungtong ng panghuling araw noong buwan, nakaramdam ng kakaibang presensya si Ponyo sa kanilang tahanan. Kung noong bago nila yung itinayo ay maaliwalas ito, ngayon tila ba unti-unting bumibigat ang buong presensya sa paligid. Labis siya noong nagtataka, gawa ng napabendisyonan nila ang bahay na yon bago tirhan. Animoy sa bawat pagsapit noon ng gabi, merong isang demonyo sa kanilang lugar na maiging nagmamasid sa mahimbing nilang pagtulog. Upang hindi ito gumawa ng takot sa pamilya ni Ponyo, ninais niya yung itago. Kapag nagkakaroon siya noon ng pagkakataon, tumatawag siya ng albularyo para maglibot sa kanilang buong tahanan. Subalit ang labis niya noong ipinagtataka, marami nang tumingi na albularyo sa bahay nila pero ni isa sa mga ito walang nakita o naramdamang kakaiba. Ayon sa mga albularyong nakausap noon ni Ponyo, normal ang kanilang bahay at halos walang bahid ng kahit na anong masamang presensya sa buong paligid. Dahil sa nalaman niya noong mga oras na yon, inisip na lang niyang pinaglalaruan lamang siya ng kanyang pakiramdam. Magmula noong makumpirma ni Ponyo na wala namang kakaiba sa tahanan nila, tuluyan ang naging panatag ang kanyang kaisipan. Sa pagsapit ng 3 buwan ng kanilang paninirahan sa lugar na yon, doon na niya napapansin ang pagpaparamdam ng lalaki sa kanilang pamamahay. Napakapamilyar sa kanya ng taong yon na para bang nakita niya na ito kung saan. Halos kung hindi pa ito nasilayan ng kanyang anak, hindi niya mapagtatanto na ang lalaking yon ang minsang kumausap sa kanila sa paanan ng bundok. Sa pagbalik ng kanyang memorya ukol sa lalaking dumadaan sa bahay nila, hindi na siya nagdalawang isip na ito ay bantayan para kausapin. Nasisiguro niyang meron yung pakay sa kanya, gawa ng malayo-layo na ang bundok na pagmamay-ari nito sa lugar na kanilang pinagtirikan ng bahay. Isang hapon, habang nagbabantay si Ponyo sa daan, sakto namang dumaan ang lalaki. Pagharap nito sa kanyang kinauupuan, dali-dali naman niya yung nilapitan sabay tanong ng, "Manong, may kailangan ho ba kayo? Pansin ko kasi, ilang araw na kayo ritong pabalik-balik eh." Wala akong kailangan sa'yo. Siguro nagkataon lang na napapadaan din ako sa lugar na ito. Mauna na ako, iho. Marami pa akong ginagawa. Sagot naman ng lalaki. Matapos nitong makapagsalita, agad naman yung naglakad papalayo sa kanya. Dahil sa sinabi nito, kung kaya't hindi na nakasagot pa si Ponyo. Napagtanto niya kasing marami pang ginagawa ang lalaking yon, kaya na may wala na siyang nagawa kung hindi ito ay hayaan na lamang. Kinagabihan,
Habang nagpapahinga siya sa labas ng kanilang bahay, nakasipat siya ng 2 asong nakaupo sa ibayong parte ng daan. Nakatitig ang mga asong yun sa kanya na para bang siya ang pinagmamasdan. Dahil sa ordinaryo lamang ang mga asong yun, kung kaya't inakala ni Ponyo na baka naligaw lamang ito. Ninais na din niya noong hindi na yun pansinin, gawa ng inaasahan na niyang hindi din yun tatagal sa kanilang lugar. Ilang minuto pa ang lumipas, pansin naman noon ni Ponyo na hindi gumagalaw ang mga asong yon sa kabila ng pagdilim ng buong paligid. Alam niya kasi sa kanyang sarili na hindi gusto ng mga aso ang madidilim na lugar, lalo pat bago pa lamang sila doong nadapo. Dala ng kanyang kuryosidad, ninais ni Ponyo na lapitan ng mga asong yon upang tingnan ng malapitan. Nagpasya na din siyang itataboy ang mga ito, gawa ng nasisiguro niyang yon ang pinagmumula ng napakabahong amoy na bumabalot sa hangin. Habang nasa kasagsagan siya ng paglalakad, pumulot na siya noon ng mga maliliit na bato para ibato sa mga aso. Nang medyo ilang dipa na lamang ang layo niya, panay na ang kanyang pagbato sa mga asong yon. Subalit sa hindi maipaliwanag na dahilan, tila ba hindi ito natatakot sa kanyang ginagawa. Imbis na kumaripas yon ng takbo, umangil pa ito. Indikasyon na kaya siya nitong sunggaban kapag pinilit niya pang gambalain ang pananahimik ng mga nilalang. Dahil sa ginawa ng mga aso, napilitan si Ponyo na kumuha ng isang tipak ng kahoy para paluin ang mga ito. Pagsilay naman ng mga nilalang sa naaambang panganib na gagawin ni Ponyo, bigla naman yung tumayo at kasabay nito ang mabilisang pagsitaasa ng kanilang mga balahibo. Nag-umpisa na din noong mamula ang mga mata ng 2 asong yon at kasabay nito ang pagsiuslian ng matatalas nitong mga pangil. Sa pagsilay ni Ponyo sa kakaibang ginawa ng mga hayop, napilitan siya noong umatras habang patuloy itong pinagmamasdan. Nasisiguro niyang hindi mga ordinaryo ang mga nilalang na yon, bagkus ay maaaring sigbi ng mga ito na siyang pangunahing alaga ng aswang. Ilang minuto pa ang lumipas, bigla naman niyang nasipat ang pagsipulasan ng mga ito patungo sa masusukal na puno. Labis-labis ang kanyang pasasalamat noon na pinili ng mga sigbi na lumayo sa kadahilanang alam niya sa kanyang sarili na mapapahamak siya kung sakali mang nagpasya ang mga ito na siya ay sunggaban at pagtulungan. Wala din naman siya noong mahihinga ng tulong gawa ng alam niya sa kanyang sarili na mahimbing na natutulog ang kanyang asawa at mga anak. Maya-maya pa, agad naman niyang ibinaling ang kanyang paningin sa kanilang pinagtitirhan na siya namang saktong kanyang nasilayan ang isang nilalang na nananakbo sa likurang bahagi ng kanilang bahay. Habang pinagmamasdan yun ni Ponyo, kitang-kita niya ang dala nitong katawan na animoy hindi na gumagalaw. Sa pagkawala ng nilalang na yon sa kanyang paningin, bigla naman siyang nakaramdam ng lungkot at takot sa buong katawan. Pakiramdam ni Ponyo, anak niya ang tanga ng nilalang, kung kaya't dali-dali naman niyang pinasok ang kanilang bahay para tingnan ang kalagayan ng mga ito. Sa pagdating niya sa silid ng kanyang mga anak na mahimbing na natutulog, tanging pagbuntong hininga na lamang ang kanyang nagawa nang masipat niyang kumpleto ito. Hindi na inisip noon ni Ponyo kung kaninong bata ang dala ng nilalang na yon. Dahil ang mahalaga para sa kanya, hindi ang kanyang pamilya ang nagawa nitong mabiktima. Kinaumagahan, habang natutulog si Ponyo, bigla naman siyang nagising dahil sa mga naririnig niyang pananakbo sa kanilang tahanan. Pagmulat ng kanyang mga mata, nasipat niya noong pahigping umiiyak ang kanyang asawa na parabang meron itong mabigat na problema. Nang masipat yon ni Ponyo, agad naman niya yung nilapitan at marahang tinanong ng, "Ning, anong problema?"
Ba't ka umiiyak? Nang marinig ito ng asawa ni Ponyo, agad naman itong itinuro ang silid ng kanilang mga anak. Matapos itong mapag-alaman ni Ponyo, bigla namang kumabog ang kanyang dibdib ng napakalakas dahil sa takot. Habang marahan niyang binabagtas ang lugar na yon, hindi naman niya noon mapigilang mapaiyak gawa ng napakaraming mga bagay na pumapasok sa kanyang isipan. Paghawi niya ng kumot na nagsisilbing pintuan ng silid, bumungad sa kanya ang kanyang pinakabunsong anak na halos wala ng dugo ang buo nitong katawan. Hindi na din yon humihinga na para bang tuluyan na itong nabawian ng buhay. Nang mapagtanto ni Ponyo na patay na ang kanyang pinakabunso, bumuhos ang galit at paghihinagpis sa kanyang buong katawan. Lahat ng kanyang mahawakan noon ay kanyang pinagbababasag na para bang tuluyan na siyang nawawala sa kanyang sarili. Nang masipat naman yon ng kanyang asawa, agad naman siya nitong niyakap para kumalma. Ilang minuto pa ang lumipas, dumating ang mga albularyo sa kanilang bahay para tukuyin ang ikinamatay ng anak ni Ponyo. Kung ano-anong ritual ang ginawa ng mga ito noon hanggang sa nalaman na nito ang mga pangyayari noong nagdaang gabi. Para mapatunayan na totoo ang kanilang mga nalaman, ipinadaan nila sa bintana ng bahay ang bangkay ng anak ni Ponyo at doon nila natuklasan na isang katawan na lamang pala ng puno ng saging ang katawan nito. Sa pag-alis ng sabulag sa kanyang bunso, agad naman nila yung inilibing alinsunod sa nais ng mga albularyo. Hindi na nila magagawang mabawi ang katawan at kaluluwa ng bata dahil nanakaw na yon sa kanilang pamamahay. Para masigurong hindi na mauulit pa ang mga pangyayari, nagtanim ng mga pangontra ang mga albularyong yon papaikot sa bagong tahanan nila Ponyo. Bagaman inilahad ng mga ito na ligtas na ang kanilang pamilya, hindi pa rin ito sapat para mabawasan ang pagdadalamhati na nararamdaman ng kanilang padre de pamilya. Halos hindi niya kasi matanggap noon na sa isang gabi lang maglalaho ang kanyang pangarap para sa anak niyang yon. Marami pa siyang nais mangyari sa kanyang pinakabunsong anak na siya namang kinuha ng nilalang sa kanya. Kinagabihan, maiging nagbantay si Ponyo sa buong lugar. Sa bawat oras na dumaraan, naglilibot siya sa kanilang bakuran para masigurong wala ng demonyo ang makakagambala sa kanyang anak. Akala ni Ponyo maitataboy niya sa kanyang ginagawa ang nalalapit na pagpaparamdam ng nilalang. Bago sumapit ang hating gabi, bigla namang natigilan si Ponyo sa paglilibot nang maramdaman niya ang hindi kaaya-ayang presensya na papalapit sa kanilang lugar. Sa pagrinig niya ng pagsisialulungan ng mga hayop, tumambad sa kanyang harapan ang isang nilalang na merong napakahabang braso. May daladalang 3 katawan ng saging ang nilalang na yon habang nakaharap sa kanya. Huwag mong kakalimutan ang ating kasunduan. 4 na buhay para sa 4 na punong pundasyon ng inyong bahay. Wika ng nilalang habang nakatitig sa kanya. Dahil sa takot na nararamdaman noon ni Ponyo, kung kaya tuluyan na siya nitong natigalpo. Sa paglaho ng nilalang na yon sa kanyang harapan, dali-dali naman siyang napakaripas ng takbo para puntahan ang kanyang mga anak na nagpapahinga. Subalit bago pa man niya marating ang kinaroroonan ng silid nito, bigla na lamang siyang nawala ng malay sa hindi malamang dahilan. Pagmulat ng mga mata ni Ponyo, tumambad sa kanyang harapan ng mga albularyo na animoy naghihintay sa kanyang paggising. Habang dahan-dahan siyang tumatayo, panay ang ginagawa nitong pakikipag-usap sa kanya na tanggapin ang mga nangyayari sa kanyang pamilya.
Ilang minuto pa ang lumipas, muli na namang napaluha ng husto si Ponyo pagsilay niya sa 3 katawan ng saging na nakahimlay sa kanyang harapan. Nasisiguro niyang anak niya ang mga ito sa kadahilanan yon ang sinabi ng nilalang na kanyang nakaharap noong nagdaang gabi. Bago sumapit ang hapon, inilibing na ng mga albularyo ang 3 katawan ng saging para mapatahimik na ang mga ito. Nag-umpisa na din sila noong magbantay sa bahay nila Ponyo upang masigurong hindi nababalik ang nilalang. Ang tanging natira na lamang sa anak noon ni Ponyo ay ang kanyang panganay na anak na halos hindi naman mapakali sa takot na baka siya na ang susunod sa kanyang mga kapatid. Magmula noong nangyari ang bagay na yon, kailan may hindi na nasilayan ni Ponyo ang nilalang na yon. Nag-umpisa na din siya noong masiraan ng bait dahil sa tindi ng kanyang mga pinagdaanan. Sa paglipas ng panahon, tuluyan na ngang naging baliw si Ponyo. Kahit hindi na ito mapakinabangan sa kanilang pamilya, patuloy pa rin yung pinagtitiisa ng kanyang asawa't anak. Magpahanggang sa ngayon, hinding-hindi pa rin makakalimutan ng anak ni Ponyo ang masalimuot na pangyayari sa kanilang pamilya dahil lamang kailangan ng kanilang bahay ng 4 na pundasyon. Okay, opinyon ko sa kwento. Sobrang nakakalungkot yung nangyari kay Ponyo, no? Pero, ang weirdo lang, no? Kasi pinayagan ng aswang si Ponyo na kumuha ng mga kahoy dun sa lugar nila. Siguro isa rin yun sa mga paraanong aswang para mapasok yung bahay nila Ponyo, di ba? Kasi isipin nyo, kung yung pundasyon ng bahay na yon galing sa mismong lupain ng aswang, parang dun pa lang, meron na siyang access para kung sakali mang magutom sila o kailangan nilang kumuha ng pagkain, open na open yung bahay nila Ponyo. Yun lang yung nakita ko doon siguro kaya napapayag niya yung aswang. Kaso yun nga, ang sakit, sobrang sakit ng nangyari kay Ponyo. Ubus yung mga anak niya, may natira naman pero yun nga, nabaliw siya. Kasi isipin nyo, 4 na anak namatay, sakit nun. Pero kayo, kung may opinion kayo sa kwentong ito, i-comment nyo lang sa baba. Yun lang, hanggang sa susunod na kwento. Salamat.